I'm Joannah and I'm your girl in a bikini. Mag-a-unbox ako today ng Funko Pops. Nakita niyo na ba ang Aquaman movie? Oh my gosh! Si Jason Mamoa! May crush ko siya! Pero guys, sa dami niyang fans, hindi ko siya ma-reach. Wala akong Jason Mamoa, pero meron akong Funko Pops niya. Mag-a-unbox ako ngayon ng Funko Pops. Pero, tingnan muna natin kung ano yung mga nakalagay dito sa box. So, meron siyang sticker and Batman vs. Superman version. Di lang yan. May collection pa siya. This is Batman. Meron din kay Superman. Meron din kay Wonder Woman. At kay Aquaman, of course. And kay Armored Batman. And Nightmare Batman and Superman Soldier. Yes! Ah, diba? Okay. Ayan. Buksan na natin. Aquaman. Sorry. Ayan! Yay! Sorry, nasira ko ata yung box. Anyway, sobra ko niya. Dahan-dahan lang kasi kay Ate. Yes! Yes! Here. And, oops. Yan. Hindi lang yan. Meron din ako ng partner niya. Yes! Here. Yung queen niya. Sana ako na lang ang queen ni Aquaman. Okay, let's open this one. Wow! Sobrang ganda. So great. Hey! She's so pretty. Here. And kompleto na. And the last one. Wait. Blue. Blue. Si Aquaman. Blue. Yes, meron siya. Meron siya dito. Okay. Yeah! Oops. Yeah. Yes. And here. Yay! Okay. Collections. Yes. And blue. Ang hirap naman i-unbox ito. Masyadong matikit. So cute. Kung gusto niyo makabili ng Aquaman, mahahanap niyo lang to sa Big Boy Store. Just hit like and comment and subscribe if you want to see me or an other girls wearing a bikini in the video. Oh yeah! Salamat guys at sinamahan niyo ako mag-unbox kay Aquaman.